Hello mga kapatid. Nung nakaraang vlog ay hindi ko natapos tong ginagawa nating art. Kaya ngayon try nating tapusin kung ano yung kalalabasan. Para makita nyo kung ano yung magiging itsura niya. Panoorin nyo po guys. Let's go! Mapapansin nyo guys, ilalagay ko ng mga puno sa tabi ng bundok para mas maganda sa tignan. Guys, kung mapapansin nyo, nilalagyan ko siya ng red maple tree kasi napaka ganda niya tignan, lalo na yung background niya mga pine tree na medyo dark ang kulay kasi nga palubog na yung araw, kaya yung mga kulay ng pine tree sa likod ng pinipaint natin na red maple tree, maitim siya kaya bagay tignan.
bumagay siya, lagyan natin siya ng kulay dilaw na bulaklak. Ang napili ko sunflower. Yun nga lang, itong gamit kong kulay medyo hindi siya quality, itong kulay dilaw na gamit ko, kaya hirap ko siyang palitawin. Pero tiyaga-tiyaga lang guys. Yun guys, tapos na. Tanggalin na natin ang masking tape para mas malinis tignan. Kita nyo naman guys, bagay na bagay yung kulay red, kulay dilaw na sunflower, tapos yung background nya dark na mga pine trees, tapos yung kulay blue na dagat sa taas, sunset, kaya napakaganda tignan. Yun, salamat guys.